Di ba kasalitaan ni Daniel nga napoluan, tinaibileng nga anak, sinot nang ibileng inawon no ama, padaanan nyo. Saguday nga ti surat. Dear Manong Nemi, ubingak pala idi Manong Nemi tamatay ni tatang. Ket kalpasan laeng ti tallo nga bulan sipud na tayo di tatang manong. Idi sumangpet ni nanang at nakaduanan nga sabaling nga lalaki. Kumuskusilap manong nimi. Nakatadtadem di kiti matana. Yang? Ay, Daniel. Iso ti makadua nga ma'am. Ititong mga Isayas. Isayas. Ti anak ko. Jakayat, tinasadot ngobing. Jakayat, ti pangit ngobing. So, saan kakayat? Miti basol ko, tito. Hapay nga, kastat panangkita mo niya kalaylayatan na. Numanganda, mangan kami manong nemi sandak akayat akasango. Mod o di akto nga mangan, manong nemi. Yaw awak lang danugan nak manong nemi tito, sayas. Ang nangatat basol ko, kadyak met ikaskas ta isuna manong nemi. No aday baon na aramidagpad nga dagos. No dala ko masabali nga papanak. Slakay kayat ko pa yun. Aging ga manong nemi nga timay sangal daw kung nakanyak ni nanang. Daniel, nang? Irobat mo di kita sumagmanong arwatan. Tadda papananta. Sa din ang papananta nanang, saan ka nagsalutsud pa eh? Aya? Saan ka nagsalutsud pa eh? Sige na, inaramid ko nga rod manong. Manong nemi, rabi idagrubwat kami. Naglugang kami manong nemi ti jeep nga muna, kalpasan na. Nagsamarno nga naglugan kami manong nemi itiya. Dakkel nga lugan mo no tay bas ako na. Aglawagin manong nemi idi sumardeng ti bas. Magan, dubsagtan. Timsag kami manong nemi. Ginitak taglawlaw manong nemi jak pala mo idi tagbasa. Tasang kong pala nga mo tagbasa. Jak pa nagbasa manong. Sino lang susuruan nak idi ni tatang. Sakbay nga natahing isurat ko tinagan ko. Napiyapay ka di tatang ko manong nemi tamunak ngaywanan ni nanang. Basta lata panawan ako naman nagubra. Amo ko nung isurat tinagan ko manong. Ngayon jak pa amo agbasa. Ginggang manong nemi ako nakanyak ni nanang. Amom no ano niya ito eh? Ayan ta waiting shed nang mamud kaya. Nagbati ka dito ha. Ta adabit pa panak. Sublyak to. Yang? La, umayag nanang. Agbati ka dito eh. Ta sublyan ng kanto. Lagi mo nanang. Jak pa amog basa. Jak among ti ayang ko. Ayan ta ka di. Nung arod ta. Saan ka mauray? Makasublyak pa yung atay di balay. Orayan nak. Tadala pa panak. Nalawag? Sige, dita ka. Umayak. Agbati ka dito, kurakit. Tangan ti olom. Ang masapul nga umay ka. Basta agbati ka to'y. Subya ng kanto. Manong bigbigat, timbati na. Digtsak pa'y namigat, mabisinag. Natangkayagan, manong name iti init. Glabas-labas, tigidilogan. Paamyanan, nagpaabagatan. Pagit amon nung ito ti ayan ti abagatan. Ngam ti amok akit iti maudan ti init kiti sut daya. Ijay pagtaudan paglim na ka na sulaod. Isong amok na ijay ti amyanan, ijay mat ti abagatan. Sinabat ti lugan. Dapat ti magmag na nga tao. Aldawen, yapay na migat. Pangalda man rin mabisina ko. Nana ngayon mon. Nana ngayon mon.
Nagligsayan ti init manong mi kapsut akon ta mabisina kon tanum aumpay. Manhoro-horo tanum la kumahawanin ni nanang manong. Niliwan manong mi andahan manggapon nga lumnek di init. Nanang ayan mon. Nanang ayan mon. Nanang ayan mon. Naging manong nga darag sardeng nga jeep. Nga pang pasahero. Nga mawamit agurura nga pasahero iti waiting shed manong. Siyak mit lang tadad to'y. Iday bigat, adda naglinong, kita naklata, didak pagpagunyan, jak managuno ni ata, jak manamumuida. Sa ti aldaw, adda imay naglinong, kita naklata, di namat agununi, iti malem kas jamat manen, naging adda nagsardeng nga jeep. Dim sa ti driver. Adda ka pala to'y barok. Tata, itay bigat, iti rugyak tagpasada, adda ka to yan. Pagpamiyano na, pag-ituludak man ti pasahero, adda ka pala to eh. Nagmalmalim ka to yan. Abay, sunuraya ma. Ururayak ni nanang ko, tata, imbatinak dito eh. Nagkapon nyo ya. Andayot nagkapon mi, muna naglugang kanti ko ha. Jeep, sakam naglugang ti bus. Agsapa di tayo, agdisag kam ditoy. Agbati ka ditoy, tada papanak ko ni nanang, yung di matlag sublin. Bisinak pa yun, tata. Diyak pa yun ang bigan, diyak pa yun ang aldaw. May ka naglugan ti jeep. Tiyasangot pagluganam. Tiyabay ko. Apoy, tata. Kita, mapantama na. Bisig nga ako na. Ikasanuro din no, agsublin to ni nanang ko. Parang ko na magsubli pa kata. Ha? Nanyamin ti ka sa sadyo, aya. Apay nga maitulog na kang ibiling ti inam. Ibiling na kata ni nanang ko. So nga ron nga amot no anyat istorya ti biyagyo tapno mamuak no anya talaga ti sitwasyon. Anat na gano? Daniel tata. Sige man yan. Kasi nung nga rin tata no, agsubli ni nanang ko kitawa dito oy. Saan nga agsubli tayo jay? Kapag ito ang pamatik ka talaga yung bilang na kambaro. Ni tatang mo ngay. Natayan, tata. Kit kalpasan ti talo nga bulan. Nang isang pit ni nanang ti sabali nga lalaki. Kit kuskusilapan na. Di kakayat kong kunana. O makita. Kinay kayatin ni nanang mo. Diyan may kadwa nga asawa na. Ngimitisi ka nga anak na. Di ba ako naman nga saan nakaakayat? Di ay agsyuman keng ka. Baka kinasarita ay agsyuman keng ka ni nanang mo. Sino kay kayat mo? Ta anak mo, ano siya? Kasi dyan ti sitwasyon, maawatam. Nadikat mo pala maawatan ka patubing kapay. Mga mo na ya. Kinderak ko man. Amok ni surat tinagan ko. Tinsuranak ni tatang ko. Tata. Dak pa mong basa. Sigurado nga, imbilang na ka ni nanang mo. Insukat na ka, iti lalaki. Nga may kaduwang asawa na. Nagkasardan. Saan pa tata? Tiyakla mo nagkasardan to. Yung kayat na dyan nga lalaki, na uyong. Sila kontribidat lang nga na. Apigit ni kinaykayat ni nanang iso na. Napagsapulin ni nanang mo. Ugas ti pinggan, dishwasher ti may isang restaurant. So ti amok nga pagtrabaho na si ibagbagana. Diyan sa nagamaman kada di agsyuman kanyak tata. Nambisina ko tata. Ay, sungarad ko umay kan. Siguro tanggan di ulo, misong nga handa ka kayat. Ha? Natanggan di ulo? Baka mabuong. Alam mo kan? Umaykan ka po talagang saan na kan nga haan nga agsubli ni nanang mo ken ka. Gapot imbilang na kan. Iyapin nga kung sumurtak ken ka data. Di mo kayat? Ti maadan ti instant nga ama?
Ay, kayat mo saan? Ah, Adala orat mang tulong kang kan. Kahit ka nga tulungan, Daniel. Sumay kan. Gabot pa check nga saan na ka nga sublian, ti inam. Gabot ta imbelang na kan. Simuro tak nga rod manong name kini tata. Tsak pa yan malagip no natnakan na tayo. Tata? Natnakan yung Nelson. Saan nga tata ti pangawag mo kanya? Tito. Tito? Papananta. Diya balay mi. Ti kadwa ta, manang ko, kapsat ko. Ken, at damay sa kaanakan mi, nga inawanim siya ta grade 1 nan, ni Ani. Awan to nga tati, awan pagbot nga, tanasiyata ka tao, hangga kaputa siya timang ibaga. Nasiyat mo timanang ko, sa nisingpet-met ni Ani. Wano, isubli ka dyan waiting said, uray mo lata rinanang mo, ngawan ti mga alaking ka. Nangado ti, mangkit-kita kanya kitay, dinagbat pagpakunyan, tsak matagun uni, tay bigat, tay aldaw, tay malam, kasi ka lang ti nagsarding nakisarita kanya dito. Gyamanak dito, gyamanak, kanadya ko na mga instant, nga ama, anyan di instant, di dagos nga da kasukat ni tatang mo, di tatang mo. At damatin kasukat na ngayon na uyong. So nga rod, ngayon prangkana kang nga di nakakayat. Iso nga pinagpili-pili na dayjay nga lalaki ni nanang mo, asino kada kami, siyak kuno ta anak mo. Kasta nga ta, kasta. Ape amom di istorya ta, tito, kasya nga rod. Kapag di pa nangimagang nga di nakakayat di aksyoman kang ka, yung bilin na siguro ibeling mo ta anak mo. No kaya't mo nga tutuloy tagpanagdanata ko na. Naitulad na ng beling ni nanang ko. Anak klase na nga ina, ibeling na't anak na. Kaya nga rod, anak klase na nga ina. Hindi makasangpet kami manong name niyam amunak ni Tito kiniya manang na ni Tita Maylin manong name. Sa adamat manong name ni Ani, Ate Ani. Bisin ako Tito. Alam, may kat ko sinan. Idasaraman manang, please. Siya ako nang gel. Idasaran na kakano ni Ani. La, sumurot ka di kusinan, tayong kamanganin. Ha? Sulutin ni Ani. Nanganak nga rod manong, kita inistorya kami kini Ate Ani. Ani ko naman natang. Katam di manang. Ani ko naman natang. Manulat na pera sa taon ta. Griduanak ton. Kaya ka, sa anak pa nga nagbasa. Imamo kong isuro tinagang ko. Kinder kan to lang. Sige, grade 1 nagtag-kinder ka. Kuy-kuyog tanto. Agyanak ka tan dito Kit sigun kini Angel kit imbaling na kaninanang mo. So nga dito yan mo Kinapudno na siya danti kini Angel. Apay, ang adakad to'y. Natay di kiti nagad kanyak. Iso nga daan ti kini Angel dangala kanyak. Inampun da ka. Sila ka jay. Di ampiyon nun tumuten. Kaya na. Mabalimbat nga saan ta nga awagan ito ti Uncle kinanti. Mabalimbat ka papa kin mama. So dan tinaganak ka data. Tawam mo tan tinaganak kanyak. Si kamat, imbiling na kaninanang mo. Kalpasa nga natay ni tatang mo. Di nadantan nga agpadpada iti papa kin mama. Ano mabalin? Manong name nagbalinda nga na siya at kanyag agraman kini Ani. Kat kunada nga ron, nga aksingsingpet kami. Ida sa sudak manong name kini Auntie Maylin. Apay Auntie, ang kipag-asawa?
Dandanimat ka din na. Na makiasawak to nga boyfriend ko, di kad pumano akto toy. Ipanaw na akto di asawak. Di awan to di pa nakainayo. Ni harod Tito Nelson, awang pa girlfriend na. Nagagat nga jeepney driver. Tsamo no, pa sabi boyfriend, girlfriend na siya boyfriend ko. Ito salut-sudo kami mismo kini Tito Nelson Manunemi. Awang pa'y nobihag. Awang pa'y nakarik na kiti ayat. No pa'y ado di kita kras kanya. Sigurado nga doon kras kang ka. Tito ka po tagwapo ka, kinasayat ka. Namsampi nga dimteng. Di babae nga. Pakarik na kiti ayat. Pagka lahat ka nagsanay ka. Kumusta nga taninanang? Baka ranggasan day nga Tito Isayas. Nauyong tilangana, Tito. Gawa nang kinaykayat na wadda dyan lalaking imitis ka. Imbel lang nakatanga talaga. Kaya na. Tanong ko ba, hanak kang imbel lang. Kada dyan nga kapaot nga nagmalmalim ka nagururay, sinubyan na ka kuma. Nga mamam ka di pag subyanam kas pagkarikan. Namam ka di nga ibaga, paano ka, paana. Diyak mo, diyak makasubli, jay. Diyak makasubli, diyak mo nga ibaga. Hala, agyan ka nga dito, ha? Daniel, sing-singpit ka. Ito mapan aglukat ti klase, kat aggraduanan ni Ani, ag kinder kan tumaten. May mesang eskwela at pagyanan niyo. Kaya? Kindagan anos kay ngarot kanya ka dito. Da kayo kinitita. Yan tangi kat adda ni Aning inampun mi arig na kabota awamot naganak kang kuanan. Kan adda kang imbelang da, dituwa kayon. Adda babae kang lalaking ampun mi. Nagbasa nga rod, nagsursurak, nagsurat, nagsursurak, nagbasa, manunami. Nadalat tadi kiti kundaway, manunami, nga malaglagip ko ni Nanang. Kumusta nga taitan ni Nanang? Kumusta ang ikini Tito Sayas? Ang mga met ko kabilan na. Ang mga met no. Mapang yung building na. Talagang sanak ngipatpatig ni Nanang. Manunami. Dagiti kaskulaak, da kamuno apay, nga naamwanda nga siyak kat naibol lang. Ni Daniel, naibol lang nga anak. Anta kay kat ni Daniel, imbol lang da. Sut-sut idanda. Aga nanawo matani, mas trami manong. Hadamit lata di kiti kundahoy nga talagang garubos di kiti luwak no malagip ko. Yawanan ni tatang ko, kapataratay, kalpasan na, imbol nak ni nanang ko. Nakakaasyak nagpaiso. Ngiming baglagi din taaddakas kay ni Tito Nelson Manunemi nga nangalakan niya. No awan ko may suna. Di aging kakaragito'y kumakit nagkatang-katangak, awan papanak, awan panganak, kalkalsada. Tekunadan manong, amang mangig ko no addadakas adamat na imbag. No dakas man tinagbaling nga inak, timbalang nak, adamat na imbag nga nang pidot kanya. Nabardahas manong name nga naglabas ti panawen. Adda ako ni ti grade 5, grade 6 meten ni Ani. Agmat mature ti panunot ko manong. Wine. Agmat mature. Kat kunak. Padasik to. Nagsubli ti ami. Amok man tinaga ni Nanang. Padasik to. Ti agsubli ka datay malagip ko nagkapuan. Padasik to. Kinun ko nakitinagam. Aging ka nagradwaren ni Ani ti elementarya ket kastakmat idin Manunemi. Ag high school ak tumeten. Kumusta kan, Daniel? Kinunakanyak ni Tito Nelson. Gustoy, Tito. Ni Titam nga di, awan ka datayo.
kalbasaga nakiasawa. Kat siya ako tinabati, nga pan nakaamayo kini ani. Kaman kami keng dito, taores anda kang pudno ama, kat pamatig kendungo ti may sang ama ti papay mo kada kami. Ngayon apay nga sang ka makiasawa, kat manay na yun matitawon mo. Kaya ito nga kasawa, kat na, tapno damat inami, kasi nun di maasawa, kat saan na kayo akaya. Kaya ito hading ibalan kayo, met. Ha? Maramid mo, tito? Maramid to pwede bukod mo ina. Sakto kidig na kakapkapin, ano? Ay, maramidam ka dito, imang baybaya kada kami, no saan na kami, kaya tagbaling asawam. Saan kuntong aramidan dita? Isungot ka po na nga sa kahanak aga sa asawa, dahil mangkit din no, makaasawa, iti nga mangayat kada kayo, ad-adan to nga pilyek, dahil agbaling asawak nanda kayo, madyak kapkapin, ano? Yung asawan tito, isakripisyo yun, ti ayat yun, para lang kata kami kini ani. Kas-lakas jay. Ngayon, ako pa siguro dimteng ako. Na babae, nga para kanya. Kahit ko man taga-asawa. Kahit ato ko man asawa, diba kingwa na, kahit kang asawain ng pangasim ta, kadin nata di iti duwang ampun ko. Nuwan ko na, hindi okay. Ngayon saan ko na, ay, hanta ka asawa kunak man. No saan mo maawat, digiti ampun ko nga duwa, hanta asawa. Iso nga napatpatag kayo, ngem, kasi nung mga babae dita. Kasi nung araw din, dito, no, kasi din nga awan timayat nga, makiasawa kang ka, no kadwa na kami. Kidaglakla kayo na kabaro. Agtal na edakon nga, panakaamayo. Awang problema ta adamatan anak ko. Orela dua, Han? Pagbasahin kayo, aging college kayo, graduar kayo, amok ka didakto nga tamat baybayan. Nagsayangat ka nga ma, tito. Alawin, di mo malaglagip ni nanang mo? Kung kanahin ko malaglagip dito. Ano nga tanong ka? Magpanawagan da. Panawagan nga niya. Mapantay ti istasyon ti radyo. Uno saan, istasyon ti TV. Magpagamin ko Kada di nga panahon, pa social media. Madumting to nga ta social media, kita mabalintang panawagan nita Facebook. Madumting nga ta Facebook. Nung kada ti istoryata, awumot pa kita. Na istorya di ununanahan. Tito, no, pajak bang maawatan di bagbagam. Kasla amum ti mapasama kiti masakbayan. Apa adan to Facebook. Ano Facebook? Adan to social media. Adan social media. Adan to. Kapag talagang dumurduras technology. Baka dati ipaspasadak nga jeep kita handan to ipalubusen. Baka adan to kabarbaro nga lugan. Magpasada. Kas dyan, iti panagbalbalo, iti panawan, itong galtawan. Adagi din ti high school, first year, second year, high school mat ni Ani. Nagababay kami kini Ani, manong name. Sila namat mature da kami suna. Sa bagay manong name, samag lang ang tawon, ti diferensya mi. Okay. At adagi di kundaway nga matmata. Hoy, apikit kita anak tigas ta. Daniel? Napindas ka, ani? Allah. Agarum ka, ani? Aram no ka na, jay? Kaya bagbagam nga napintasak di agrupbab ka kanya. Mariknam nga napategak kang ka. Kasi ka, guwapo ak ka di magparakeng ka. Medyo. Dadan ko nga tatagagasat. Talapang panunutem. Ubing kapay. Apay nakugit kan. Hampay gayam.
Ibagak to man kini tito. Nelson tag pakugit to. Kasta nga ron timbagak kini tito. Sino ang ibagak kang agpakugit ka? Sino ang ibagak kang nagkahangkap na kaugit? Ni ani tito. Apay ngamin. Bagak liso nga napingas. Sa bali man ibagbagaan, apay agarim kang kunana. Da kayo nga ampun ko, agasawa kayo to. Malagat na sayat launay, ha? Tagam amu kay unay. Ya? Sige. Baam na i-schedule ta, di ba, nakakugit mo. Ito ospital, ha? Nasakit ka nun dito? Oh, ang nasakit. Kakangil lang dito. Sila kagadan at kuton. Hindi na ko kita kon manong naming at nagbaliwan tila na. Uy, Daniel, hamo na kasi init langam. Gimwa po ka. Ako kita kami nin. Katsakay. Ada damot nga piminats ka. Agreglaak ngaminin. Anya? Nagpadara ka man. Kasi pa nagpadara kung nagtimara. Loko ka. Ilay bagbagang. Mabaling nga ro din. Ti, arman kan. Uy, tulay bagbagang. Aging ka manong name nga imbagak kani Tito Nelson. Isla malaglagip kong diyan mi, Tito. Amom. No siguro no, ada makitak nga pagilasinan. Siyempre, amo. Rabi nga min rin pa nagbiyahe mi. Ay, idi, ihan na kang ipaspasya rin hanang mo. Aging gakla iti balay. Arubayan, mas diyay. Hanak ka paspasya di Ilio, di pa nakasentro na. Awan mang mangigyo nga lugar mo, wanang lugar yo. Daw siguro mang mangig mo, noon na nga lugar, di ayan yo. Bayad kumano, masarakan ti birth certificate mo. Tapos diyan, adad ti address. Padasik to manggindi, mapaninta ko. Pag-alanti ka, birth certificate. Inubra manong name ni Tito, ti kunana, kat idi parang na kanya ti birth certificate ko. Tinaga ni nanang mo. Ito'y, Evelyn. Han? Owen. Dedi tatang mo. Artemio. Han? So, dato ti address yo, ket mo, pantay sa jay. Tap numamon ta, noon niya tanti ka sa saan ni nanang mo. Kahit kunay, dito. Kaya't ko di makasubli, di nagkapuhak. Kahit ko makita ni nanang, no mampembiling na, kahit dilak kinay kayat. Imadapay lang utang ko na yung baganakim keng kuwana. Sige, i-schedule tan ko rad. Ito numalpas ti kwa, klase yo. First year mo, second year ni Ani, tumarpas ti parang babasa yo. Ulit tatandanin. Kasta nga ron tinapasamak manong name tipas pasada ng pampasehero nga jeep isut inusarmi. Nakala ka no iti pag-permit na. Nag-travel sa bali nga lugar. Inik na ti serra manong name itay nakasurti bakrang na nga ruta. Manong name at kabagabag makasubli akon iti lugar nga nagapuhak. Nakadayogayam tinangibilangan ni nanang kanya, Tito. Kung nata nag-travel kay Tirabi, bigatin ni Tito ka. Sardeng kayo. Gabuta ka siya, mat. Rabi mat pa nag-travel tayo. Tapno aldaw tumatan makadanon tayo sa jay. Anan tong harap ti mariknam? Daniel, lumagitam to ni nanang mo na nangibilang kang ka? Baka kaskas din nga di nakakayat. Baharang baka nakasubli ka kit. Sige, ituloy mo lang ang tagyandayan. Kagsubli to yan, bakuna na. Tsikla mo Tsikla mo. Nga madabalayo. Da na ipatakder nga balay mi.
Wain patak dari tatang. Ini makita kun manong malasing ko. Ma, nandiyan ti balay mi tito ni. Nandiyan ti balay mi. Nandiyan eh. Nakasera manong na ini. Iti karuba nagsaludsud ni tito. Amamuyo ka di dito eh? Saan? Kunada. Dak malasin sa bali nga mintilangak. Di mapailang taon na idi. Idi bilang ni nanang na. Ni Evelyn. Dito ti balay da. Ay! Ni Daniel! Uy! Sikan ni Daniel! Uwin... Uwin nana. Yusapo. Kahit mong asawa, yung bilang na kaninanang mo. Uwin nana. Kasi ti awag ka na dyan at ako sigon ka ni Daniel. Nagluwas da ti rabi. And then, bigatan iti makadanon da dyan, nagsardangan da. Imbati na isuna iti waiting shed. Agware ka dito, tagsubli akto. Ngayon saan nga nagsubsubli? Nagmalmalem. Tunggal agpamyanak, pabagatanak, gabot agpaspasada ak iti jeep, makit-kita kadda dyan. Gabot mo malaman, kita o matlat at sama na pumanaw, sinardengak. Sikon keng kuha na, natay ni tatang na, kalpasan 3 bulan, ng isang patinanong sa baling lalaki, kadya lalaki, agsyuman keng kuha na nga, di kakayat, kahit nang sawanhan na kayat. Pinagpili-pili siguro ni di lalaki ni Evelyn, sino kayat mo, di anak mo, ano siya. Eh, naglo ko nga tao na dyan. Iti sami nga makikita ni Daniel, di na magmik ni Evelyn, no, ayan na ta, anak mo. Napang ko, pinagyan, di kabagyak ko na. Arig na nga, lang na talaga. Moto mo ngaritan. Para second year high school akto na. Ano nga tawanin? Napanan ni nanang ko. Kaya na ba nagtrabaho Tingarod, may kaduang asawa na. Nabayagan nga wanda. Ken kwa, si Babalod. Ni Isayas, si Babalod. Drug pusher da dyan. Kinapkabil na hindi nanang mo. Agsiyab-siyab bugayang. Nagkakasim ang tinanang ko. Ko ayatan. Gabot si Babalod ang dadya nga sayas, awarin timang dangran kan kwa na. At siyempre, awan magkapkabil kan kwa nan, dadya, adumanin at agarim kan kwa na. Ano, Daniel, ito nakano nga ito sumang patinanang mo. Kaya mabalin niyo mapantanunan di pagkubran na. Wano mangibaunak ti mapan, mangayap kan kwa na. Inapod no na, ada dagi di kundaway nga, makikita miso na nga, kasla, ada ururayin na, nga may mulmulang-lang. Numan na nagsangit, nagbaktit sa amat dato yung kunamin ako ata. Siyempre, marikip na siguro, di asawa na, kan mailiw siguro kini Daniel kunamin di. Oy, no mailiw ka anak mo, aping hindi mo pa alain, tag-subli, pag-subliem, kunamin ka. Diyak mo no, aday ko na hindi, diyak amo itan no sa dinut, ayan na. Kaya na ka din ang sawain, nagbababawi ba't lang ni nanang ko, nang imbalang kanyak. Kawan Nung ore ka sa no, kayat ayat namang pasublikan ka, dinamatan amo no sa dinut, ayan mo. Tamanong nga tawan na handa ka pa'y malasin na nagguwapo ka magayam. Daniel. Sino man doon tinapintas sa kadwayo? Nagpadbada kang tipagyanan. Bali, arig na inampun na kami ni Tito Nelson. Ni Ani. Napintas ka kanuhan niya talaga. Guwapo ka mga bagay kayo. Kunadala. Ada yung baunda manunimi nga napan nangayap kininanang ko kat iditubtengdan. Daniel anak. Si kanin Daniel. Wala nang.
Anak ko, pakawanan ako man ako. Pakawanan ako man tinaramid ko. Inarakop na, naging narakop kami kininanang. Nanang, ore no imbalang dak, saan kayo ginura? Imbalang dak, saan ka di? Iso kami ti kayat ni Isayas. Tadadangin ay kayat yun ay dyan, nga miti siyak nga anak yo mismo. Nakulapan ti panunod ko anak. Nga mamum, hindi maamiris ko, nga badit inaramid ko. Nang narunay dirang-ranggasan anak ni Isayas. Nagpababawi agno apay nga inaramid ko, tinangimbalan kang ka. Kahit kang sapulan ngam sa dinot pang sapulak kang ka. At darig itirabi, awagang ka anak. At darig itirabi, nga agsangsang itak, agbababawi ak. Nga kung kunhag mapasublik la ko ma, tinapalabas, mapasublik la ko ma ti amin. Ngamin dawat kumit kindi, ang kanawin nga sapay ko ma, tada itinasaya ka sa saad ti anak ko. Sabi ko ma, dudumteng tumitlang ti gundaway nga agsubli, nga mapakawan na, hindi inaramid ko, nagkurkurang kang kuwan. Dahil tayo di, kang kanawin ko nga daw-dawat anak, kan pimayso. Anak ko, agdakan. Nanang, dakilwa na yung pagyamanak ni Tito Nelson. Tagadugupan ka, digiti mangkit kita kanyak, iti nang ibatyam kanyak. Iso ni Tito Nelson, tinagsardeng, minagsaludsud no apay nga dak, di waiting said, ororayet. Naging kayo ni istoryak di amin. Di pa nang imagag nga dinakay kayat, di may kadwa nga amak, imbalag na kangarod ni nanang mo no kasta. Umay kan sa jabalay, tada kaduam sa dyan nga inampun kumet ng iso ni Ani. Iso ni Ani, dua kami nga dua. And kadwa mi din ni Tita Heidi nga naisinan ka tada na asawa na. Ni Tito Nelson, awang pa asawa na. Kamusta ka, Evelyn? Agyaman ak. Di pananganap ti anak kong imbalan ko. Agyaman ak. Okay lang. Didakam ka di pastrikan dito balayo. Mabidlangin talo katak. Mabidlangin kat sumrak kayo. Nana, agyaman kami. Dahitoy, ti balay mi. Dahitoy ti kwartok ni. May kaani. May makitan ti kwartok. Siyempre ka mga dua. Gamanak ani ha. Ara ko pan kaman. Hoy, anak ko. Ala, ito ini. Nakaragsaga, nakasubli ako nito eh. Hindi magkuri ka. Hindi, agbad ka to yan. Hindi dakdakam tulaan ka ni Uncle, iti agsubli. Hindi kita arawatim nga eh. Hindi mo inala. Tsaka mo, nunod kore ka. Agsasarito dananang kini Tito Nelson. Kaya man eh, baka kurso na ni Tito ni Nanang ko, nalapsat ni Nanang, di ba? Nalapsat nga ron. Nagkinayatan da, kat panawam mi dati nga balay, kat sumurot kami kini Tito. Di, sala nga, amat adan, karata, nga di kat atapayin, ina, ni Nanang ko, agbalin mo nga Nanang mo. Ni Tito, no kasawa dantong kininanang, saan to nga Tito ti, awag ko kay kuwanon, di kat, tatang, uno papang. Pagyan mo, kamu ala, abay. Inig ka man ni Tito, ni Uncle, ti Ima, ni Nanang mo. Huwag nagkakpay, so, di kakpadpadlaw. Si Imantay na. Ala, kayat ni Uncle Nelson ni Nanang mo. Kitkaslamayat mo ni Nanang mo. At syempre, awanin di may kadwa nga amam, handa nagkasar. Kaya nasingpit amon ni Nanang mo, nasingpit ni Uncle Nelson ata, makumasang nasingpit. Sana ka kumainala, di ba? Ala,
Maadaan kamit lang ti may kadwa nga ama. Ken talagang nakaimbag nga ama. Aging ka nga nakita mi manumnimi nga naging narakob da. Hala, wanak to paig namin kinuna ni Ani. Arakoban kamit. Hala, wala din ta dyan, ubrahin da. Kismet. Wala ka. Kugita ko. Nagregla ka man te. Mawalinin. Ano mo diya? Anong naming daras ni nanang pinagluto ket nangal daw kami? Nang? Anak. Nakita mi. Di pa naging narakop yung ita ni Tito Nelson. Anak, may katlogon daw nga kayatak. Sabi ko saan nakagbidot? Nagbidutak, hindi pa nangayat ko kini Isayas. Yung ni Nelson, sigurado nga nasayat. Talagang nga nasayaan. Nagsipod ta. Manungan tawan nga nagdana, adakti din nana, bilang nak-nganak. Kaya't mo ka di, nisutagbaling nga amam. Ti saludsod. No kayat mo isuna. Kahit ko. Anak, mabadasan damit langit tagragsak. Hindi, naragsak kami, naragsak tayo kadita tatang mong imnatahe. Yung gana nga, nakasara ka iti sanga na siya at nga asawa. Bagtasan kami nga nagkasara. Iti may katlogod daw ay anak. Nasara ka kung talagang gusto. Tawanin ti sa pulam kang kuwana. Amo mo nga nariing suna. Siya ti suna nga ba't na ayat karagitiya kas kada kami nga naibaleng. Samot ka diga naibaleng ni Ani at ako nauli lang nga demang isudat na ngala. Kasanong rin ng kasawa kayo? Dito'y tayo ngagden na? Kana. Panawan tan natin nga balay. Paupaan talatan. Sumarsarong karaklatan kwan. Tas sumurot ka na kayo. Adawan kayang buko da balay ni Nelson. Sadya tayo amin. Da kami ang kasawa kami. Da kayo mat ka ni Anit anak mi. Kitsang katungatan nga aganak pay? Baka. Sa hanang mat pa nagmayang pusobi nga. Mat pa lang. Hanak ba't ka nagpalay kayo? Imbag na saan na ka napututan ni Isayas. Handa ka di pamati ka na. Mapututan na ni Nelson kahit maadaan kayo tikabsat kini Ani. Ket kasta nga ron tinapasamak manunimi pimanaw kami ni iti dayta nga lugar. Ket nagsubli kami iti ayan da Tito Nelson nga awag ko itan ket papa. Naimatangan mi kini Ani ti panagkalaysa dagiti duwa ada pa'y parte bimanong name. Nagaragsak dahil di nga aldaw, anong name ito makitak ti ragsak kininanang ragsak kiniya papang Nelson. Ituloy mi, kini Ani tinagbasa, hanggang naggraduarisunan in high school, ket nag-college, si Marunuak met manong name nga naggraduar iti high school. Nga adadwa, nga kakabsat mi, nga anak da papa, kini mama. Ket naman pa adan bukod da nga anak, manunimi, ket syempre, kaskas di, nga ti panangibilang kada kami, ni papa, kada kami kini Ani, ket anak da. Nagdubli kayod manunimi ni papang, agpasada sa pala, agawat kadigitaramnen na, nga ubrayan na tirabi, tapno di kasta ket mapagbasa na kamlaeng kini Ani. Ket kunami ken kuana, kada kawada, ngano magbaligi kam to sa minto nga malipatan ida. Nga sublian mo supapakan ti kinaimbag. Iti agdama manong nemi naggraduar kami ngagpadpada kini Ani kada daan kam ti trabaho ket da kami iti nagasawa. When sabi nga sabsabali tirik nami gabot ubing kam pala idi andan na
ubi adan na develop nga rik na titunggal may sakata kami kasanlan nga kamsat na di kat nagbaling na sweethearts. Nga daman talong apo ko dananang dapapang kini mamang manunimi nga anak mi kani ani. Dapay lang met nga agbasbasa di kidi kakabsat mi manunimi. Daytoy nga rod ti pagkasaritaak manunimi tidikudan nga may sak ani belang anak. Napukawanak ti ama, taamputan na tayo, ngam na danak ti ama nga nakaimbag. And sagot ni Apo Diyos, kanyak kada kami, gabutan na kayo. Imbaglaunay ni Papa Nelson. Sabi ko mata na kaiba ti akti adal, liwliwakin pagsalmingan ti biyag, ti maratagyaman nga pagayam mo, Daniel. Thank you, Daniel. Thank you, mat kada kita nagbuya, nagdingag. Kaya,